May 2000 na kanya. May 2010. 2011. Ah, siya nagbayad. Century to the right. Pause. Parang may ako may epilepsy. Si Felda. Margaret. Ikaw muna. Margaret. Pag natin drink ikaw naman. Drum. Dahil dayo nga sa'yo. Saan ba? Sino siya? Wala na. Uy, in fairness ang yung mag-date. Di ba yung guitarist ni Bon Jovi, puto lang kamay? There's nowhere to run. No one can save me. The damage is done. Shot to the heart, and you're too late. Darling, you give love a bad thing. Cute people. Eric, sali ka! Ito. Pero kasi nagbabasis sa Oo, tama. Oo nga, yun din ang sabi sa akin actually. Una-una tinawagan to. Sumunod ako. Mga 80s call nga. Bago ko na ano eh. Sa molo. When you're school, up to the activity of your youngest son. Wala namang super katakot-takot. At least two character reference na mas higher position sa'yo dun sa previous company. Tapos, ayaw nila ng laptop nila po. Cellphone. So sabi pa, what's keeping you wala ka job or any other organization that you belong? Wala, sabi, how would badminton? Nagsa-suggest pa, sabi ko, miss na naman, tanong na anak ko, paano pa magagawa yun? Tapos tumatawa siya, ang gusto ba mahal? Hindi mo na yan, sote. So parang ngayon, ikaw kung tatlo anak mo, tapos magtatama, magpapasminton ka pa ba? Kaya nga. Fair time. Sabi niya, ay wala. Ano po yung happy? Wala. Buwatin na parubatin. Maganda ako.